Nahiram at na-test drive ko mismo ang bagong XL7 Hybrid ng Suzuki. Silipin natin para malaman kung ano ba ang presyo at kung ano ang special na features ng 7-seater car na ito. At tila ba game changer ang hybrid technology ng XL7 sa mundo ng mga MPV para sa Suzuki. Alam naman natin na kung gumawa ang Suzuki, pang masa talaga. Ipapakita ko sa inyo kung bakit yung mga features sa kotse ng Suzuki ay ginawa hindi lang para sa mga mayayaman, kundi swak na swak din sa mga saktuhan lang ang budget na bumibili ng kotse. Sa labas muna tayo o exterior ng sasakyan. Mala CRV na at parang hawigin ng malalaking SUV ang XL7, pero nasa MPV o multi-purpose vehicle na category ito. At ang ibig sabihin nga pala ng XL7 ay extra large vehicle na 7-seater, kaya XL7. Maganda ang mga chrome accents sa unahan at maangas din ang tindig. LED na ang lahat ng ilaw sa labas at may malupitang roof rails. Modern din at high-end ang design. Mabilis mag-adapt sa technology ang Suzuki. Kung makikita nyo naman, yung mga flagship na MPV nila ay hybrid na. Pag-usapan natin yung mild hybrid nila mamaya. Ito talaga nagustuhan ko sa interior ng mga kotse ng Suzuki ay yung mga nagkalat na charging ports. Sobrang convenient. Nagkalat ang charging port sa buong sasakyan hanggang sa likod dahil tayo mga Pilipino lagi tayo naghahanap ng power bank at nag-aagawan sa mga charging port sa loob ng kotse. Pero dito sa XL7, hindi ka maubusan. Napakalamig din ng aircon. Nafu-fold ang dalawang upuan sa likuran kung sakaling magkakarga ka ng mga maleta at meron bang extra space yan sa ilalim ng trunk. Very basic lang din ang dashboard at kung ano ang kailangan mong makita, nandito na din. Apple CarPlay, Android Auto at ang kapansin-pansin ay yung mukhang pangmayaman at high-end na design sa gitna ng dashboard. Elegant at pure art. Punta naman tayo sa makina. Kapares nito ang makina ng Ertiga at Jimny. Isang 1.5 liter K15B engine na naglalabas ng 103 horsepower at 138 Nm ng torque. Balanse lang ang power at hatak para sa isang 7-seater family car. Front wheel ang XL7 at may 4-speed automatic transmission. Mild hybrid ang makina nito. Ang pagka-hybrid niya ay tinutulungan ng battery packs ang pagpapatakbo ng sasakyan para mas maging matipid. Hindi mo na kailangan pang i-charge dahil ang makina ang nagmimistulang generator ng isang lithium-ion battery pack. Nag-charge din ng battery habang pumipreno ang sasakyan, kaya naman walang sayang na energy at napaka-efficient ng pagka-hybrid nito. Ito pa, pag naka-idle o nakahinto ang sasakyan sa traffic, kusang mamamatay ang makina at habang patay ang makina sa idle, battery lang nito ang bahala magpagana sa mga ilaw, electronics at aircon ng XL7. Di ko ma-explain parang magic itong ISG o Integrated Starter Generator ng Suzuki. Kaya naman lintik ang tipid sa gasolina kahit 7-seater MPV ang sasakyan. Para sa safety, meron itong Heartech architecture sa body na may saktong placement ng crumple zones para kahit magkaroon ng aberya sa daan, safe pa din ang pasahero. May disc brake sa harap, drum brake sa likod at may ABS na din syempre. Ang Suzuki XL7 ay may estimated starting price na 1.252 million pesos. Pakishare naman itong video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo below. Salamat sa panonood.